ECMAScript 6, also known as ES6 and ECMAScript 2015, was the second major revision to JavaScript. Maraming mga bagong features ang idagdag sa ES6. Ilan sa mga naidagdag ay ang paggamit ng let at const sa paggawa ng variables. Sabi nila, mas magandang gamitin si let sa paggawa ng variable compared kay var. I-discuss natin sa tutorial na ito ano yung scope at use ng var, let, at const. Bago ang pagdating ng ES6, matagal nang ginagamit si var sa paggawa ng variable. Mayroong mga issue na nauugnay sa mga variable na ginamitan ng var. Yun ang dahilan kung bakit na-introduce si let keyword. Bago natin discuss si let, alamin muna natin ang mga issues sa paggamit ng var keyword. Ang ibig sabihin ng variable scope ay kung hanggang saan pwedeng gamitin ang variable. Ang var declaration ay globally scope or function or locally scope. Ang scope ng isang variable na ginamitan ng var ay global kapag ito ay na-declare or ginawa sa labas ng function. Sa madaling salita, ang variable na ginagamitan ng var na na-declare sa labas ng function block ay available in the whole window. Ang var ay function scope kapag ito ay na-declare sa loob ng function. This means na ito ay available at ma-access lamang sa loob ng function. Para mas maintindihan natin ng mas malinaw, ay mayroon tayo ditong example. Sa ating script, si variable greet ay global scope dahil ito ay ginawa sa labas ng function, habang si variable hello naman ay function scope. So, hindi natin ma-access si variable hello sa labas ng function. Kung gagawin natin ito, magkakaroon ng error ang ating script dahil si variable hello ay available lang sa loob ni function greetings. Ang variable na ginawa using var ay pwede nating declare ng paulit-ulit na hindi nagkaka-error ang ating script, as you can see sa ating example. Hoisting is a JavaScript mechanism where variables and functions declarations are moved to the top of their scope before code execution. This means that if we do this, so var variables are hosted to the top of their scope and initialized with a value of undefined. Sa madaling salita, yung mga variables created using var ay may initial value na sila na undefined. May mga ilang issues sa paggamit ng var at ipapakita natin yon gamit ang example na ito. As you can see sa ating script, dalawang beses na-declare si greater variable sa loob at sa labas ng if condition. Ito ay magkaka-problem kung hindi mo na-realize na may dalawang variable kang na-declare na parehas ang pangalan. Example, gumawa ka ng script at maraming magkakapangalan doon. Masosurpresa ka na lang sa mga output na hindi mo inaasahan. This will likely cause a lot of bugs in your code. Ito ang reason bakit kailangan gamitin si let at const kapalit ni var keyword. Si let na ngayon ang gagamitin natin for variable declaration. Ito ay improvement sa var declaration. Sinusolve nito ang mga issues or problems na mayroon si var. A block lives in curly braces. Anything within curly braces is a block. So, ang variable na na-declare sa block gamit ang let ay available lamang sa loob ng block na yon. Explain natin gamit ang example na ito. On this example, sinubukan nating i-print ang laman ni hello gamit ang console.log at nag-return ito ng error dahil si hello variable ay naka-declare sa loob ng block ni if condition. Katulad ni var, ang variable na na-declare gamit ang let ay pwedeng ma-update ang value nito within its scope
Unlike var, a let variable cannot be redeclared within its scope. Ang example na ito ay magkakaroon ng error dahil hindi pwedeng ulitin ang pagdedeclare ng variable gamit ang let. Sa var, inaalaw ito pero sa let ay hindi. Ito ang tamang paraan. However, if the same variable is defined in different scopes, there will be no error as you can see in our example. May na-declare na dalawang variable na greetings na magkaiba ang scope. Ang isa ay nasa labas ng if condition at yung isa naman ay nasa loob ng ating condition. Magkaparehas man sila ng pangalan, sila ay magkaibang variable. Bakit walang error? This is because both instances are treated as different variables since they have different scopes. Dahil sa kadahilanan na yan, ay mas magandang gamitin si let compared kay var. When using let, you don't have to bother if you have used a name for a variable before as a variable exists only within its scope. Just like var, let declarations are hoisted to the top. Unlike var, which is initialized as undefined, the let keyword is not initialized. So if you try to use a let variable before declaration, you'll get a reference error. Variables declared with the const maintain constant values. Ang const ay parehas lang sila ni let sa variable scope. Const declarations are block scope. Katulad ni let declarations, const declaration can only be accessed within the block they were declared. This means that the value of variable declared with const remains the same within its scope. It cannot be updated or redeclared. So if we declare a variable with const, we can neither do this nor this. Kapag magde-declare tayo ng const variable, kailangang lagyan agad ito ng laman. Just like let, const declaration are hoisted to the top but are not initialized. So just in case you miss the differences, here they are. Var declarations are globally scope or function scope, while let and const are block scope. Var variables can be updated and redeclared within its scope. Let variables can be updated but not redeclared. Const variables can neither be updated nor redeclared. They are all hoisted to the top of their scope. But while var variables are initialized with undefined, let and const variables are not initialized. While var and let can be declared without being initialized, const must be initialized during declaration.